Shout out YMC, shout out. So, magsunod ang NVCC. Si ato boundary picture ay sa si Kami Burn. Ano ang lugar na among yagian ron padung ato. Yun! Uy! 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 Thank you kayo sa tanan niya. Goodbye. Ay, para chalit na chalit. We come back to the number of the LGBTQ headed by Kuya Kaloy. Kamusta? Ay, ginagawa ko ni Andra. Asa man? Wah, sa tinahan. Sir Dad's TV. Shout out master. Oh, kaya tadi mo? Kaya ano? Hingi, dole, hey. So, good morning guys. Nami charity ride karon. Then napamiron sa Shell Naga, nagpaabot sa mga kauban. So jump off na mo mga 6 sa morning. So amo sa paabotan ng mga kauban. Ang among charity ride ron para sa Cebu nga, Sayaw Cebu nga. Right. NVCC Club, YMC Club. So take off nami, padong nami sa Sayaw. So kayo. Shout out YMC, shout out shout out mga master, shout out YMC family, shout out right, shout out amping ayos ka. Steramping. So magsunod ang NVCC. Shoutout sa kami ng gwapo nga amigo. Right. Hey NVCC, shoutout NVCC, shoutout amping kaya amping. Alright, napay dagan sa luyo. Alright, shoutout sa tanan ni participate aning event mga bra. Alright, tara. Okay, padong nami sa Sayaw Elementary School sa Cebu nga. And ato na mo ni i-held ang among charity ato sa Sayaw Elementary School. Okay, so diha mi mosuod mga bra. So na nami sa Cebu nga ron. Actually, ang among atoon mga bra is kuha na siya ng bukid ni sa bukid ni sa Cebu nga. So mo ni ang lugar nga among yagian ron padung adto sa Sayaw mga bra, Sayaw, Barangay Sayaw, Cebu nga. So as of now nindot pa ang kalsada, pero sa briefing kanina medyo kuan daw ang kalsada dito igpasaka sa bukid. So manghatag taog mga
I don't know unsay gi-assign sa uban sa kaysa amo is kuan man school supplies. Basta na ni mga hatag sa cash or ana. Ginagmay rin siya amot-amot ra. Pero kinasing-kasing na siya by individual. Wala ginagmay pero if matapok na siya, mudaghan naman na siya. So mo na usa sa rason nga nung ni-appeal ko og motorcycle club kay you know kanang mga dili lang sa pang rides mga bro. So naa sa ni mga community service or kanang Samaritan. Pareha ni nga event karon na tay kanang charity ride. So ang nakanindot lang god is ganing kuan kanang hilig nimo at the same time nakatabang ka. So nindot siya sa feelings nga makatabang sa tawa, especially kani atong matabangan kaning mga bata. Dire rough food pa. So ongoing pa ang kuan dire mga bro. Ongoing pa ang pag-construct sa kuan dire sa daan dire sa agyanan dire. Mo din nagingon lang nga. Mo din na traffic ito mga bro kay. Mo din eh oh. Inani ka kuan, inani ka. Uy. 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 Ay, sayang ako sa kamera kay di na maon ngano ka na siya. Luyas Nmax. Kira ni bisa kunsa pa ni ka sudlonon. Basta ganahan ta mo tabang daog ni. Uy. Go Alex ya, Alex is on my way. Go Alex, Get me. No. So, sakto nito ang ingon kanina sa briefing. So, medyo kuan ko ng gamay kang daan. Pero okay ra ba ya? Okay ra ba ya? Nice ka! Shoutout, Master Kaloy! Yeah, at last! Naamot na yun eh! Buntag! Real ganoy! Welcome to Sayaw Elementary School! Ahu. Donkey. Dami bawa natin. Way hangin berbod. So, I declare that I'm not experiencing any COVID-related symptoms. What anak? Fire. Pass through. So, pass ako. Hi ma'am, good morning. Temperature. Tara. Hi. Oh, gold ka. Ano may pang wash out na niya da? Mas ate ko sa mga tanang mga pasakit na ko, hindi ako. Loyan yung motor. Hi Master. Sige, slow mo to nimo. Happy na election. Grade 5. Grade 5. So, one. Let's go, Master. Yun, Jonky, oy. Happy na election. Alright, go. Anong kalapon?
kalokohan yan? Ang namin na para sa mga kabato, sa mga kabato. Shoutout sa mga taga AYMC. Salamat. Mga master chef. Data Reo, manok Bisaya. Sa iyo ko ano, mekano. Galing. Isakit ang YMC dia, isakit ang YMC. Hormat na mo siguro. Uy, di ka mao anak ka din. Masabi na dito, sir. Ha? Masabi na dito. Ama, kailangan lang sa kanat at kanat ni pangatag sa So, kami siya guys. Mauli ang sa atong mga kinawat dito sa tagindi. Dahil ulit ang mga tag sa mga diri. Mayor kalo eh, magka-president. Diri college diri. Diri. Kinder college. Kinder college. Kini sa mga kinder college eh. Ganahan mo nga na inani sa inyong barangay. Matari na ni Steve. Monitor mo na to, support ko. Busy kayo sila. Wala sa mina diri. Lain ni per kuan eh. Oh, parang picture eh. Mga laki 70. Manaligaw kayo di katubangan. Master Sir Dad's TV. Shout out Master. Thank you sa sticker. Meron eh. Maritis. Cuyoyan. Inilah. Ay sa tubangan, dili pa doon masugod sa ato ang activity kami ang Hi, kaya. Bobby. Hi sa mga tanan, Bobby. Hi. Oh, Senador Mawabot ka. Alexi. Senador Alexi. Alright. Yay. Ang sayang singat. Ayong buntag! Hindi malipay na bata nga nung tumituha. Hindi malipay ang mga sa lipid. Ay, sabi niya, wala malipay na wakil dahil sa lipid. NYSC! LDCC! Malipay na ka, sir? Nalipay ko, nabilag nakakita ko ni mo. Sinabi mamagla ang panahon na ron. Naya sila energizer. Walking on sunshine. I'm about to tell you that you're doing fine. Walking on sunshine. You're mine. Walking on sunshine. To tell you that you're doing fine. Walking on sunshine. I have no questions. Lahat lang po ipanatik sa ron. What I still believe to the saying na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Ito ba bunga na? Sa mga kuya at ating nga nakakaroon diri in a way nga nitabang sila para maka-extend sa ato ang blessings mo share sa ato blessings sa ato mga kabataan.
konsilong ng buntagog sa tuang barangay captain nga ning tawag sa nako nga maliit lang siya gamay pero muari gid siya mo join siya sa tuang activity karong buntaga. Mao'y matagaan sa inyong early na pinaskuhan ng mga bata o gingon man ang eskwelahan as well. So in behalf sa Sayaw Elementary, akong mainiton na pag-welcome natong tanan nga I hope na kining inyong pag-ari diri sa among eskwelahan makadala mo og mga memorable experiences. Thank you kayo sa tanan unya despite nga Domingo ron hatag mo panahon. Kung sa'yo tawag sa imong gidala, helmet. Para asa ka ng helmet. Para kabong sa ulo. Kapag ang gamito ng helmet. Kung mag-drive. Ganong dapat ka na pong isuot ang ulo. Isuot na silang inuto na. Ganong dapat na magsuot ang helmet para sa atong ulo kung mag-drive. Aron lingay sa disgrasya. Okay, very good. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me Pakita sa inyo mga smiling face eh. Matawa na yan. Matawa na. Ano? Dili, magbugot ha. Eh, smile na, smile na yan. Smile.
make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me Outside! Wash out! Wash out! Nice one! can make me move, can make me move. You can make me move, can make me. Tadi mas sir, ano na sir? Kumusta? Kumusta? Asawan? Wah, kapinaan! Matawang kayo, kita nimo. Duyan. Hala asa tuwa dia. Kuya sa man tong anding alumpia. Kadito. Pwede ra ba? Pwede ra ba ngayo? Share naman daw sila. Naram din. Ayo, ato ni. Budol. Ay, budol na eh. Ano lang o din nangaon oy? Nanagaw na. Mo ka na yung kwan, sulog na ba?